Hi guys! Magluluto kami ni Boknoy og kuan. Kining karne gamay. Kay siyempre celebration. Murag correct. Gamay ra day kayo ang karne. Kaya medya ra man ni. Pero okay ra ni. Sapat na ni kaayo na mo ni kuan. Boknoy kay kami ra man. Right so eh. No? Okay ra mga idol? Oh, di ana ang mga sangkap. Pait sa noy ay. Ay, karlang. Pitsay. Mora ni akong kuan. Mas ganahan man ko kog pitsay nga nion kaning sabawon ang unsa ni karne. Daog na ni. O ni kauban sa pitsay. Amot sa pailain na ni. Dugangan ra ni unya ni. Kay kuan man. Murag guwang pamanggid ni. Pait sa ni ay. Nay bahalag na yung mga lugang gamay di daog na. Biara ang kuan lamasin nato. Okay ra kayo. Congrats di ay sa among duha. Boknoy lang is the best. I love you all mga idol. God bless us all. Na mga guys, yung karne na niluluto namin, karning baboy. Ang sarap-sarap. Nilalagyan ko ng tangad. Nandyan na ang mga sangkap. Ito lang ang nahuli. Pitsay. Daming pitsay. Yuhu! Kainan na tayo ngayon. Sarapin ang ulam namin. Magsiselebrate na kami ng Celebrate kami ni Boknoy. Masarap ulam namin ni Boknoy ngayon. Yuhu! Meanwhile, ito na mga guys. Kain na kami. Let's eat. Ito na. Kunting salo-salo namin ni Boknoy. Halina kayo. Samahan nyo kaming kumain. Masarap kaya to. Yung niluto ko. Yung niluto namin ni Boknoy, masarap nga. May gabi pa, karlang. Yummy. Yummy talaga. Ito lang talaga ulam namin eh. Pero okay lang. May coke kami pero kunti na lang. Hahatiin na lang namin ito ni Boknoy. Wala na kasi kami pera pambili ng coke. Kahit Pepsi man lang, wala. Okay na to. Thank you for watching. Don't forget to follow, share, like, comment. Salamat!